Napahinto naman sa paghalik si Vera at napairap sa sinabing iyon ni James sa kanya. So what? Wala akong pakialam kung malalaman niya ngayong relasyon natin. I can handle her. Tanging sabi ni Vera. What? You can do that, Vera? We already talked about it. Gusto mo bang matapos silang ditong lahat ng pinaghirapan mo? Natin? Seryosong sabi ni James. Napaismin na lang si Vera at tumayo na kay James. Naipag-cross ito ang mga braso habang nakatingin kay James. Fine, but you will obey me this time. I will take a shower and I want you to come back here. Make sure na hindi niya maalata kung anong gagawin mo. Seryosong sabi ni Vera at tumalikod na kay James. Bahagya namang nasapo ni James ang kanyang noo dahil sa sinabing yun ni Vera. Are you going to make this night complicated, Vera? Yes, make it fair for me too. Ayoko magsasaya kayong dalawa samantalang ako maghihintay lang at walang gagawin. I will make my part too. Now go back to her and come back later. Maraing sabi ni Vera at nagsimulang maghubad ng damit, tsaka pumasok sa banyo. Napabuga naman ang malalim na hinga si James, tsaka sumunod kay Pamela na nasa itaas ng yate. Samantala, nakababad na si Pamela sa gilid ng pool habang umiinom ng wine. Napatingin siya kay James na nasa bungad ng hagdan at nagtamang kanilang paningin. Saglit lang at iniiwas na rin ni Pamela ang kanyang tingin dito at ipinagpatuloy ang kanyang ginagawa. Napansin niyang naghubad ng damit si James hanggang sa iniwan ito ang suot na boxer tsaka lumusong sa pool at lumapit sa kanya. Tumabi ito at nagsalin ng wine sa baso. What took you so long? Tanong ni Pamela. May nakalimutan lang ako kaya natagalan ako. Sagot ni James sa kanya. Napangisi naman si Pamela sa sinabi nito. Dahil mukha nga may nakalimutan to at nasisiguro niya kung sinong nakalimutan ito. What's the problem? Tanong ni James. Nilapag ni Pamela sa gilid ang hawak niyang baso at napatingin dito. Napatitig si Pamela kay James. Tsaka dahan-dahang lumapit dito at yumakap sa leg nito. Nagtataka naman si James. Tsaka kinikilos si Pamela. Lalo pa nang bigla nitong binigyan ng munting halik ang kanyang panga. Hinalik-halikan ni Pamela ang kanyang panga patungo sa kanyang leeg. Napapikit naman siya sa kaliting dulot niya at kumilos na rin ang kanyang kamay. Marahan itong hinaplos ang likod ni Pamela na tayong swimsuit lamang suot. Kaya naman dama rin niyang init na nagmumula rito. Naramdaman niyang kumilos sa mga paa nito at bewang. At saka pumatong sa kanya. Ngayon nasa leeg na niya ang mga labi nito na marahang sinipsip ang kanyang balat. Hanggang bumaba ito at napunta sa kanyang dibdib. Hinalikan niya ni Pamela. At dahil doon hindi niya mapigilang mag-react sa ginawa nito. Unti-unti nang nabubuhay ang kanyang dugo dahil sa ginagawa ni Pamela sa kanya. Mahal mo naman ako, di ba? Malungkot niyang sabi dito. Natigilan naman si James sa sinabi nga ni Pamela at naguguluhan na sa nangyayari dito. Of course, I love you so much. Hon, what really happened to you? Why are you being like this? Nagtatakang tanong ni James dito. Natawa naman si Pamela at umalis sa pagkakaupo niya dito. Muli siya nagsali ng wine at mabilis na ininom. Are you drunk? Tanong ni James. Nag-aalala. Of course I'm not. There's a lot of questions in my mind right now. Do you want to know what's it? Hindi naman agad nakasagot si James. Hindi niya alam kung nais nga ba niyang malaman kung anong nasa isip nito. Kinakabahan siya sa posibleng sasabihin ni Pamela. Napansin naman ni Pamela na hindi agad nakasagot si James kaya napangisi na lang siya at bahagyang napatango. You said you love me and you will do anything for me? It was so sweet and nice. I want to be happy of all those words you just said, but is it really true? Pahayag ni Pamela habang nakatingin ngayon sa mga mata ni James. Napanunok naman bigla si James sa sinabing iyon ni Pamela. Nakikita niya ang pamumula ng pisngi nito at pagsisiguro niya, lasing na ito, kahit wine lang naman ang ininom nito. Hon, what are you saying? Of course it's true. Depensa niya sa sinabi ni Pamela. Natawa naman si Pamela sa kanyang sinabi. Agad inubos ang laman ng basong hawak niya. Mariin siyang napatitig kay James. Bakit mo nga ba ako pinakasalan kung may iba ka na naman palang gustong makasama? Muling natigilan si James sa sinabing iyon ni Pamela. Tila ba may kung anong bomba na sumabog sa kanyang isipan at nawala kasabay nito ang kanyang ulirat. Hindi niya alam kung ano ang kanyang sasabihin dahil sa mga sinabi ni Pamela sa kanya. Nalilito siya kung may alam na ba ito o wala sa lihim nila ni Vera. Nakita ni Pamela ang reaksyon ni James. Hindi ito makapaniwala at nakatigid lapang sa kanya. Kaya naman bigla siyang tumawa. Han, what's with that look? I was joking, okay? Don't take it seriously. Natatawang sagot ni Pamela at agad yumakap dito. Han, nagbibiro lang ako. May napanood kasi akong pelikula at may ganong eksena.
Sinubukan ko lang naman, ano ka ba? Natatawang sabi niya rito. Napabuntong hininga naman si James at agad kinuhang baso sa kaininom. "Hon, I'm really sorry." Hinging paumanhin niya rito. "It's okay." Tugon nito at ngumiti sa kanya. Inawakan nito ang kamay at tinalikan. "Ngunit hindi mo naman siguro ako ipagpapalit sa iba, hindi ba?" Muling sabi ni Pamela na napatitig kay James. Napatitig na rin si James sa kanya. Maya-may napangiti pa ito sa kanya. "Of course, I will never do that. Hindi kita ipagpapalit sa iba dahil mahal na mahal kita." Nakangiting sabi ni James sa kanya at hinila siya nito upang yakapin. Yumakap naman si Pamela dito. Nais niyang maging kampante sa sinabi nito, subalit hanggang alam niyang may ginagawa ito kasama si Vera, hindi siya maging kampante kahit kailan. Maging ang sinasabing mahal siya nito at hindi pagpapalit. Matapos sila magyakapan dalawa, sabay nilang itinaas ang baso at saka uminom. Palihim na napangisi si Pamela dahil sigurado naghihintay si Vera dito. Hindi niya alam kung ano mangyayari ngayong gabi, lalo na't nasa isang lugar silang tatlo. Malapit nang maubos ang wine na iniinom nila at nag-enjoy na rin si Pamela sa paglalangoy sa pool. Maya-maya nagpaalam si James kay Pamela na kukuha ng wine. Hinayaan naman siya ni Pamela na makaalis, kaya naman na makaalis si James, umahon siya sa pool at kumuha ng robe. Naisipan niya sundan si James sa ibaba. Nais niyang malaman kung tama nga bang hinala niya na nasa ibaba rin si Vera. Nais niyang makita ng kanyang dalawang mata si Vera at kung ano ang magiging kilos ito. Samantala, bago pumasok sa silid si James ay napatingin muna siya sa itaas ng yate. Sinisiguro na hindi bababa si Pamela. Kinakabahan siya sa posibleng mangyari, hindi naman niya maaaring pabayaan si Vera dahil kilala niya ito kapag hindi sinusunod ang gusto. Sa loob din naman siya kukuha ng wine kaya kakausapin niya muna ito bago balikan si Pamela. Pagpasok niya medyo madilim ang silid, tanging lampshade lang ang ilaw sa kwarto. Napatingin siyang bigla sa kama at doon nakita niya si Vera nakasuot ng nighties. Di siya agad nakapagsalita dahil sa eyes ito. "I am waiting for you to come. What took you so long? Did you enjoy her company?" Nakataas kiling na sabi ni Vera sa kanya. Napalunok na lamang si James habang nakatingin dito. Lalo na't bahagya nitong tinaas ang nighties ito sa bandang hita. Kaya nakita niya ang makinis na balat nito. Ilang beses ka rin naman niya itong nahawakan, ngunit nananabik siyang palagi kapag ganitong eksenang makikita niya. "What? Are you going to stand there and just do nothing?" Saad sa kanya ni Vera. Natauhan lang si James at napangisi dito. Dahan-dahan siyang naglakad patungo sa kama kung saan dahan-dahan na ring napapasandal si Vera sa headboard ng kama. Tila ba pareho silang nanabik sa isa't isa at na-excite sa maaaring mangyari. Tila ba wala silang pakialam na hindi sila dalawa nasa yate. Hindi nila alam na may dalawang pares ng paa na dahan-dahan bumababa mula sa itaas, pababa sa silid kung nasaan sila. Umakyat si James sa kama at lumapit naman kay Vera. Nagkatitigan silang dalawa at parehong nakatingin sa kanilang nananabik na mga labi. Kaya naman di na nila pinaghintay ang kanilang mga sarili at sinunggaban ng labing kanina pang nagiinit. Hinawakan ni James si Vera sa leeg nito. Hinila papalapit upang magdikit pa ang kanilang magkasugpong na mga labi. Mainit na lumalaban sa halik si Vera at yumakap dito. Kanina pa siya nagiinit at nasasabik dito. Tila na-excite siya sa kanilang ginagawang pagtataksil at walang pakialam. Nakatayo si Pamela habang nakikita ang eksena ng dalawa. Sarap na sarap at kitang-kita yun sa mga mata ni Vera. Tila ba naman hid siya sa kanya nakita at walang emosyong nakatingin sa dalawa na nagpapakasarap. Kahit luha ayaw nang lumabas sa kanya mga mata na nitong nagdaan pa ulit-ulit bumabagsak dahil sa sakit na nararamdaman. Subalit ngayon tila wala na siyang maramdamang kahit anong sakit. Bigla niyang binuksan ang ilaw, kaya lumiwanag ang buong silid at napahinto ang dalawang nagpapakasarap sa kanyang harapan. "Nag-enjoy ba kayo?" Walang emosyong sabi ni Pamela sa kanilang dalawa. Sabay namang napatingin sa gawin niya ang mga ito, matapos marinig ang kanyang boses. Nanlaki naman ang mga mata ni James at agad na umalis sa pagitan ng hita ni Vera. Napatiklop naman ang hita si Vera habang seryoso nakatingin ngayon kay Pamela matapos makabawi sa pagkagulat. "Pamela?" Tawag sa kanya ni James habang inaayos ang sarili. "It seems like we really have a lot to talk. Get dressed and let us talk upstairs." Seryosong sabi niya at tumalikod na sa dalawa. Na makaalis si Pamela na pasabunot naman ng buhok si James. At tila naging tuliro sa nangyari. Hindi niya naisip na maaari nga silang mahuli ni Pamela dahil sa kanilang ginagawa. Afraid of her? Maya-maya'y sabi ni Vera habang inaayos ang kanyang suot.
Seryoso namang napatingin si James kay Vera. What? Yan lang ba masasabi mo? Matapos na tayong makitang ganito? Hindi maitago ni James ang kanyang inis dahil sa nangyari. Tinaasan lang siya ng kilid ni Vera. Bakit? Ano ba sa tingin mong gagawin ko? Tatakbo at magpapaliwanag sa kanya? Are you insane? I will never do that. Kung malalaman niya, fine. Malaman na niya at wala akong pakialam. Matapang na sabi ni Vera kay James. Napapikit na lang si James at padabog na umayos ng silid na iyon upang puntahan si Pamela. Samantala, nagawa pang ayusin ni Vera ang kanyang nagulong buhok at nagsalin ng wine. Napapailing siya at naglakad na palabas upang puntahan na rin si Pamela. Nakatayo si Pamela sa tabi ng railings ng yate habang hinihintay ang dalawang taong nais niyang makausap. Ngunit tila blanco pa rin ang kanyang isipan at hindi alam ko ano nga ba ang kanyang sasabihin sa dalawa. Pinaghandaan niya na ang sandaling makapag-usap sila ng ganito, subalit hindi niya alam kung anong kanyang sasabihin. Pamela! Narinig niyang tawag sa kanya ni James. Hindi siya lumingon dito pero naramdaman niya na nagmamadali itong makalapit sa kanya at agad siyang hinawakan sa kanyang braso. Han, I want to explain. Saan nito? Doon lang lumingon si Pamela dito at napatingin sa kamay nito na nakahawak sa kanyang braso. Seryoso siyang nakatingin doon at hinawakan ng kamay nito. Tsaka inalis sa kanyang braso. Umatras siya na ilang dapa dito at sinamaan to ng tingin. Go! Explain it. Hamon ni Pamela dito. Kaya naman hindi agad nakapagsalita si James dahil maging siya hindi alam kung paano ipapaliwanag ang nakita nito. Yon ang eksena nila. Nang makaakit na si Vera ay narinig ang sinabi iyon ni Pamela. You don't need to explain, James. She already saw it and she's not that blind to see what's really going on. Nakataas kilid na sabi ni Vera at bumaling kay Pamela na seryoso nakatingin sa kanya. Humakbang si Vera at tinrap si Pamela ng buong tapang. Napangisi siya nang nasa harapan na siya nito. Vera, pigil na James dito. Stay aside. I think this is between two women. Am I right, bestie? Nakangising sabi ni Vera kay Pamela. Hindi pa rin nagbabago ang ekspresyon ni Pamela habang nakatingin dito at mas lalo pa naging seryoso dahil sa sinabi nito. Bestie, do you still have the guts to call me bestie? After what I witnessed? Sabi ni Pamela dito. Natawa naman si Vera sa sinabi ni Pamela at nagpakrus sa mga braso. Tsaka sinuyod ng tingin si Pamela. So what do you want me to call you? Masyado kasi ako nasanay sa tawagan nating yun. Kahit hindi naman talaga bestie ang turing ko sa'yo. Do you really think you can have everything? Including James? Come on. Why is he with me? Well, you are too. Do you think he loves you? Don't be ridiculous, girl. Natatawang sabi ni Vera. Tila doon lang nang hina ang buong sistema ni Pamela at napatingin kay James na nakasapo ang kamay sa noon nito. Hindi alam ko anong dapat itong gawin sa sitwasyon nila ngayon. Tila maging ito'y nawalan ng lakas ng loob. Vera, please stop it. Let's go back together at the hotel and talk it calmly. Tanging sabi ni James at bahagyang tumalikod sa dalawa. We already are talking here, James. Saan bang lugar natin to pag-uusapan? Gusto mo sa ibabaw ng kama habang nagpapaligan kami sa paggiling sa ibabaw mo? Ganun ba? Walang emosyong sabi ni Pamela dito. Kaya napahintot at napalingan dito. Nagulat naman si Vera sa sinabing ni Pamela at namangha. Hindi siya makapaniwala na ganun ang sasabihin ni Pamela. Bigla tuloy siyang nanibago dito. Matapos nga makabawi sa pagkagulat, natawa na lamang si Vera. Awesome! We can do that if that's what you want. Isang malakas na sampal ang sumalubong sa kanya mula kay Pamela, kaya halos mapaatras siya sa ginawa nito. Natigilan naman si James at nilapitan si Vera, ngunit hindi pa siya nakakalapit, isang sampal din ang ibinigay ni Pamela sa kanya. Iyan ba ang sasabihin mo? Ano bang tingin niyo sa akin? Pinagkatiwalaan ko kayong dalawa? Tapos ito ang gaganti niyo sa akin? How could the two of you do this to me? How could you betray me like this? Sigaw ni Pamela sa dalawa at doon lamang tumulo ang luha ni Pamela habang nakatingin sa dalawa. You! How dare you slap me? Galit na sigaw ni Vera takmang susugod kay Pamela nang mapigilan siya ni James. Get off me, James. Hindi ko palalampasin ang sampal na yon. You, bitch! You deserve that. Kulang pa yan, Vera. Kulang pa yan sa sakit na binigay niyo sa akin. Bakit ito ginawa sa akin? Wala akong maisip na dahilan para gawin niyo to sa akin. Naging mabuting kaibigan at karelasyon ako sa inyong dalawa. So why are you two doing this to me? How could you? Umiiyak ng sigaw ni Pamela sa mga ito. Naawa namang nakatingin si James dito. Ngunit wala siya magawa dahil dehado rin siya sa nangyayari.
Biglang nakawala sa pagkakahawak niya si Vera at sinugod si Pamela. Biglang hinawakan ni Vera ang buhok ni Pamela at tinila ito papalapit sa kanya. Yes, you deserve all of this shit. Pamela, ikaw ang magbabayad sa kasalanan na ginawa ng iba. Ikaw. At lilinawin ko lang sa'yo, ha? Hindi mo pag-aari si James. Akin siya simula pa noon. Akin siya. Sa akin ang asawa mo. Ikaw ang mga agaw. Sa ating dalawa, ikaw ang agaw. Galit na sigaw ni Vera dito. Lumaban naman si Pamela. Sige, sa'yo ng asawa ko, total. Bagay naman kayo. Pareho kayong ahas. Parehong manloloko. Sabay hagip sa buhok ni Vera. Pinagwaswasan niya ito. Bitawan mo ako, bruha ka? Bruha pala ha? Sabay hagis ni Pamela sa sahig, si Vera. Nagulat si James sa ginawa ng asawa. Akmang susugod ulit si Vera. Mabilis namang pinigilan ni James. Tiningnan naman na masama ni Vera si James. Bakit James? Bakit mo to ginawa sa akin? Napakalaki ba ng kasalanan ko sa'yo? Para saktan at lokohin mo ako. Ano nagawa ko mali sa'yo? Ano? James! Umiiyak lang sabi nito. Nakita niyang luhang bumagsak sa pisngi nito at agad hinawakan ang kanyang kamay. I'm really sorry, Pamela. I'm sorry. Paghingi nito ng tawad sa kanya. Napapikit si Pamela at itinulak palayo sa kanya si James. Bakit mo ba ako pinakasalan? Kung iba ang gusto mo makasama, bakit niyo hiniyang umabot pa sa ganito ang lahat? Kung magmamahalan kayong dalawa, bakit? Umiiyak ng sabi at dahan-dahang napaupo. Nangihina siya sa sakit at sama ng loob dahil sa ginawa ng mga ito sa kanya. Hindi niya alam kung anong kanyang gagawin. Isa lang ang nasa isip niya ngayon, ang makalayo sa dalawang nasa harapan niya ngayon. Para masaktan ka, yun ang dahilan, Pamela. Ikaw ang magbabayad ng kasalanan ng magulang mo at babawiin ko ang mga bagay na pinagkait niyo sa akin. Kukunin kong lahat na meron ka. Maya-may narinig niyang sabi ni Vera. Nagangat ng tingin si Pamela kay Vera. Nakita niyang marintong nakatingin sa kanya. Anong ginawa sa'yo ng mga magulang ko? For all I know, they treated you like their own daughter. Because you are my best friend. Naging mabuti ang pakikitungo nila sa'yo. Kaya wala akong nakikitang dahilan para magkaganyan ka sa magulang ko. Maraing sabi ni Pamela dito. Natawang bigla si Vera sa sinabi ni Pamela. Alam ko naging mabait sila sa akin. Pero bukod doon, ang dahilan ko, Pamela, para sabihin ko sa'yo, planado ang lahat bago kami pumasok sa buhay ninyo. Hindi ako papasok sa lungga ng mga taong nang api sa amin nang hindi kanda. Of course, kailangan kong lunakin ang pride ko para lang mapalapit sa inyo at nagtagumpay ako hanggang sa umabot tayo sa ganito. Kaya naman ikaw ang pagbabayarin ko sa kasalanan ng magulang mo. Mariing sabi ni Vera kay Pamela. Di naman kaagad nakapagsalita si Pamela at bahagyang napatingin kay James na agad umiwas ng tingin sa kanya. Dahan-dahan siyang tumayo at seryoso nakatingin lamang kay Vera. Sa tingin mo ba, maniniwala ako sa sinasabi mo? Tungkol sa magulang ko. Gusto mo lang ibaling sa ibang esyo ang kataksalan ninyong dalawa sa akin. Isa pa pareho kayong sinungaling, kaya bakit ako maniniwala sa inyo? Matapang na sabi ni Pamela kay Vera. Naglakad siya papunta sa isang maliit na mesa at kinuha doon ang cellphone niya. Kung gusto ninyong ipagpatuloy ang naudot ninyong romansahan, gawin ninyo. I think I don't need to be here. Kaya magpapasundo na lang ako at sulitin ninyong dalawa ang gabing ito dahil kinabukasan mawawala sa inyong pinaghirapan niyong maabot at sisiguraduhin kong makukulong kayong dalawa. Mariing sabi ni Pamela. Tumalikod siya sa dalawa upang tawagan ang staff ng hotel upang magpasundo at iwan ang dalawa sa yate. Subalit hindi pa man siya nakakapag-dial ay agad nang napalapit sa kanya si Vera at tinila ang kanyang buhok. Napadaing siya dahil sa higpit ng pagkakahawak nito sa kanyang buhok.